Kaibigan, isang masayang oras ng pag-aaral. Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos sa oras na ito ay isang pagsamba sa Kanya. Sapagkat ang ating buong isip ay nakatun lamang sa Kanyang banal na salita. Pagsamba sa Kanya sapagkat handa tayong sundi ng Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ito ng ating buhay. Lumalalim din ang ating ugnayan sa Kanya sapagkat lumalago tayo sa kaalaman ng Kanyang mga salita. At ang kanyang mga salita, ang banal na kasulatan ay nagpapatibay sa atin ng pag-asa ng kanyang pagliligtas. Ito po ang ating uh, oras na pag-aaral at ang iyong lingkod ay si Pastor Urbi bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati kong lahat ng mga viewers natin mula sa Mabuhay Central at Buena Church, sa Sual sa Pasig, sa Silang, sa Lian, sa Infanta, sa Agta, sa Dabao, sa Samar, sa Leyte, Bukidnon, Maramba, Iriga, South Muzon, Bulacan, Hinigaran, Negros Occidental, ganun din sa Vancouver, Vancouver Island, Jeddah, Edmonton, Odessa, Dodge Center, Minnesota, at sa buong sanlibutan, ganun din sa uh, Lomalinda, Tagalog Church. Ang programang ito ay patuloy na lumalago sapagkat dumadami ang sumusubaybay at uh, nananatiling tumitibay sa kanilang paghihintay sa malapit na palatin ng ating Panginoong Isus. Maraming salamat sa mga masisipag na susulat dyan sa comment section at ibinabahagi ito at uh, nagre-respond kayo at di namin makikita at uh, nababasa kung saan nakakarating ang programa na ito na ito'y paraan upang patuloy namin kayong dinadalangin palakasin kayo ng ating Panginoong Diyos. Ang ating mga kasama dito sa studio ay ating mga kamag ng ating Panginoong Diyos. Ang una dito ay si Pastor Ian Felicitas. Siya po ay nasa SSD in charge po sa education ng mga pastor, layman, ganun din na, na sumusubaybay sa uh, mission refocus at siya din po ang ating field secretary. Nang Southern Asia Pacific Division. Kumusta kayo, Pastor iya. Ian? Mabuti naman po, Pastor Urbi. Binabati ko po kayong lahat, mga ginigiliw na taga-subaybay mula sa inyong lingkod at sa kagawaran po natin ang Southern Asia Pacific Division ay mainit pong pagbati mula sa mga manggagawa sa opisina at ang inyo pong lingkod ay nagpapahatid sa inyo ng isang mainit na pagtanggap sa programang ito, Oras ng Pag-aaral. Ang isa natin mga kasama dito sa isa pa ay si Pastor Bong Siedakan. Siya po ang ating President ng Hope Channel Philippines at siya po ang ating bagong Director Direktor ng Communication Department dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Bong? Maraming salamat, Pastor Urbi. Ako po papasalamat na mabigyan ulit ng pagkakataon upang makasama sa ating pag-aaral. Ang at aking pong panalangin ay buksan natin ang ating isipan, ating puso at tanggapin ang pabalita ng ating Panginoon. Sa ating pagpapatuloy, nais kitang anyahan, kaibigan, sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, ama namin banal, kami po ay lumalapit sa inyo sapagkat kayo ang may-ari at may akda ng aming buhay. Magsalita kayo sa amin, Panginoon Diyos, at uh, ang iyong banal na spirito ang magministro sa amin. Patawarin niyo kami sa aming kasalanan, Ganon din sa pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Ang ating panglabing tatlo na pagsa, na ito'y huli na na pagsa sa ating ngayong trimester ay ang pamagat nito ay ang nabuhay na Panginoon. At ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Marcos 16.6. Ito pong sinasabi. Ngunit sinabi niya sa kanila, huwag kayong magtaka Hinahanap ninyo si Jesus na taga Nazareth na ipinako sa krus. Siya ay muling binuhay. Wala siya rito. Tingnan ninyo ang dakong pinaglagyan nila sa kanya. Napakaganda nito, mga kapatid. Ang panghuling topiko natin, uh, leksyon, sa ngayong trimestre na ito sapagkat pagkata uh, bubuin natin ng tatlong punto lamang ang ating leksyon ngayong linggo, mga kapatid. Ang una dito ay resurrection of Jesus offers rejoicing. Ang pangalawa ay Jesus' resurrection offers equal opportunity. At ang pangatlo ay Jesus' resurrection offers power to preach. At ang una dito, isasalaysay sa atin ni Pastor uh, uh, Ian, ang unang punto, Jesus' resurrection offers rejoicing. Ano itong uh -huh. ibig sabihin, Pastor Ian? Salamat pa, Sir Urbis, sa pagkakataong ito. Alam niyo mga kapatid, ang Aklat ng Marcos ay isa sa mga mahalagang aklat sa Gospels, kundi man sa buong Bagong Tipan. Mm -hmm. Nagsimula ito ng isang interesting uh, start, ika nga. At sa panimula ng Aklat ng Marcos, makikita natin na ang scene ay tunay na mabilis at ang yugto or episodes ng ating makikita dito ay gayon na lamang that it happens in rapid succession, ika nga. Pero pag po natin yung closing parts ng aklat ng Marcos, lalo na po ang Kapitulo 16, mapapansin natin mga kapatid na sabi ng iba may mga ilang controversies daw itong uh, kapitulong ito. At sabi din ng iba ay Baka hindi natin maunawaan kung ano ang tunay na mensahe dahil ang sabi ng ilan, ito ay may pagkabahabahagi. Pero tingnan po natin ang ilang mga mahalagang bagay tungkol sa Kapitulo 16. Ang pag-end -e po ng Chapter 16 ng Marcos ay, sabi ng iba, ang tala ng Marcos ay, natatapos sa Kapitulo 16, Versikulo 8. Yung 9 hanggang 20 ay hindi daw matatagpuan ito sa mas lumang kasulatan o manuscript, ika nga. Pero ang pagtutunan po natin ng pansin ay ang ilang bahagi na makikita natin kung papaano po nahati-hati yung Kapitulo 16. Meron lamang po akong limang punto na ibabahagi at makikita po natin dito kung bakit mahalaga yung muling pagkabuhay, bakit mahalagang makita din po natin ito, mapag-aralan, at dito makikita din natin ang importansya ng Sabbath. Ang isang unang punto dito mga kapatid is merong supernatural na naganap na yung bato na tumatakip kung saan inilagak ang lupang katawan ng ating Panginoong Hesus ay na buksan o ikang nga ito'y muling na uh, balik uh, nabalik sa dati na ito'y nagulong na na open yung tomb mga kapatid at doon ay merong isang tao na alam niya ang mga naganap Hmm. Sunod ay makikita natin doon, yung mga kababaihan na dumako ay nahintakutan sila. Ang ikatatlo ay makikita natin, yung anghel doon ay nagsabi tulad baga ng sabi ng anghel na do not be afraid. So the young man is quite clearly as tulad din ng anghel sa mga ilang yugto sa Gospels na nagsasabi nito, ang ikaapat, the young man tells them that they have come to a place wherein Jesus was resurrected. Mm -hmm. Ang ika lima is the woman ran away in fear and to tell no one. Mm -hmm. So kung titingnan natin mga kapatid, yung ilang yugto ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Mahalagang makita natin kung ano ang kahalagaan nito? Tingnan mo po natin ang isang tala mula sa Lucas, mga kapatid. Ito ay nasa huling bahagi ng Lucas. Uh, mababasa po natin ito sa Lucas Kapitulo 24 at ang tala po ay 1. Pastor Ray, pwede pong pakibasa. Pastor Subalit so, ng unang araw ng San Linggo sa pagkabukang liwayway, pumunta sila sa libingan dala ng mga pabango na kanilang inihanda. At nakita nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. Sila umuwi at naghanda ng mga pabango at mga panghaplos at ng Araw ng Sabat, sila'y nagpahinga ayon sa kautusan. So maliwanag mga kapatid na noong napako ang ating Panginoong Yesus, ito ay araw ng paghahanda, nagpahinga ang mga disipulo, gayon din nasa, nasa libingan ang ating Panginoong Yesus ng araw ng Sabath, na siyang ikapitong araw, mm -hmm. at ng unang araw ng Sanlinggo, nang dumako ang mga kababaihan, na nandoon nakita ni Mary Magdalene na bukas na, mm -hmm. na nagkaroon na ng muling pagkabuhay. Kaya nga't, kung doon natin babasihan, pag binasa natin mga kapatid, yung versikulo 1 at 2 ng Marcos 16, Pastor? Nang makaraan ang Sabbath, si Maria Magdalena, Mariang ina ni Santiago at si Salome, ay bumili ng mga pabango upang sila'y pumunta roon at siya'y pahiran. So, mapapansin natin kung anong yugto na nakita natin sa Lucas ay siya din namang mababasa natin sa 16. Kaya nga yung verse 2, Pastor. Pagkaumaga ng unang araw ng linggo, pagkasikat ng araw, pumunta sila sa libingan. Kanilang sinabi sa isa't isa, sino kaya ang magpapagulong ng bato para sa atin mula sa pasukan ng libingan? Mapapansin natin dito, yung mga nasa laysay nating ilang puntos ay naganap. At nakita din natin dito yung kahalagahan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Bakit ba mahalaga ito? Mahalaga ang Sabbath mga kapatid. Minsan tayo ay bilang mga Seventh-day Adventists, ayaw natin pag-usapan minsan yung naganap ng araw ng linggo dahil parang magbibigay importansya ito sa araw ng linggo. Pero alam nyo mga kapatid, hindi po yung araw ng linggo ang nabibigyang importansya kundi yung muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Hindi po ibig sabihin winawalang bahala yung Sabbath ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Bigyan po natin ng konteksto, bigyan po natin ng karagdagang kaalaman upang maging malinaw sa atin ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Tingnan po natin ang Roma di, uh, kapitulo 6, versikulo 4. Kaya tayo ay nilibing na kasama niya sa pamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay, Sa pamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, gayon din naman tayo'y kalakad sa panibagong buhay. Tignan natin to mga kapatid. Yung tala ng Roma, Kapitulo 16, versik Versikulo 4, ay naglalarawan noong ating kalalagyan ng makasalanan. Kaya nga't noon tayo'y nabautismuhan, nalibing din ang ating makasalanang buhay, ang ating mga gawi, at nung tayo'y itanaas, ito'y nangangahulugan na merong pagbabago, May pagbabago na ang ating buhay ngayon ay nasa Panginoon. Ang buhay na ito ay panimula ng iyo at ang aking buhay sa ating Panginoong Heso Kristo. Mm -hmm. Ito yung, it was likened to the resurrection. Tingnan po po natin ang ilang mahalagang talata mula sa Biblia. At pansinin po natin, Babasa po tayo ng mga ilang versikulo sa Kapitulo 15 ng Korinto. Unang Korinto, Kapitulo 15. Pakinggan po natin ang verse 1 hanggang verse 4. Ngayon mga kapatid, ipinapaalala ko sa inyo ang magandang balita na ipinangaral ko sa inyo na inyo nang tinanggap na siya naman ninyong pinaninindigan na sa pamagitan nito kayo ay ligtas. Kung matatag ninyo itong panghahawakan, malibang kayo'y sumasampalataya ng walang kabuluhan, sapagkat ibinigay ko sa inyo, una sa lahat, ang akin ding tinanggap na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. At siya'y inilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. So makikita natin dito mga kapatid na ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon ay nasusulat. Ito ngayon ay kasiguruhan ng ating kaligtasan at pagliligtas ng ating Panginoon. Patuloy po nating basahin ang mga ilang sitas ng talata mula sa kabanatang ito. Tingnan po natin ang versikulo 13 at 14 ng kapitolong ito. Subalit kung walang pagkabuhay na muli ng mga patay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. At kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan. At ang inyong pananampalataya wala ring kabuluhan. Ano daw po ang sabi ng talata? Hindi po enough na namatay ang ating Panginoong Heso Kristo sa krus ng Galbaryo. Ang kasama po nito ay ang kaniyang muling pagkabuhay. Dahil walang saysay, ang pangangaral natin, ang ating pananampalataya kung hindi muling nabuhay ang ating Panginoong Heso Kristo. Ito po ay isang mahalagang aral tungkol sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Tingnan pa po natin ang dalawa pa pong talata mula sa Kapitulo 15 na mahalaga at ito'y magpapalinaw sa atin sa ating kaalaman tungkol dito. Ang versikulo 16 at 17. Sapagkat kung ang mga patay ay hindi muling binubuhay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Kayo'y nananatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo ay kaligtasan. Kaganapan na ang ating lupang katawan, ang ating dating buhay ay merong muling pagkabuhay. Ito po yung tinatawag nating uh, salvation implications ng resurrection ng ating Panginoong Yesu Kristo. Ang ikalawa pong mahalaga dito, ito'y tuturo din sa muling pagkabuhay ng mga nangamatay kay Kristo at ito ngayon ay humuhudyad sa muling paglilig sa, pagliligtas sa mga huling araw ng ating Panginoon. Hmm. Kaya nga patuloy nating pag-aralan ng salita ng Diyos, patuloy nating himayin ang mga talata nang sa gayon ang ating pananampalataya ay maging lubos, maging sakdal at maging malalim ang pundasyon mula sa salita niya. Yun. Maraming salamat, Pastor Ian, na ang pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Yesus ay nagbibigay sa atin ng kasiyahan. At uh, hindi naman masyadong mahalaga yung araw, kundi yung mahalaga doon yung pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus sa araw na iyon. tama Pastor? Uh, oo. Yung unang araw ng sanglinggo, yun yung unang basihan natin ng pagbilang ng araw para makarating tayo doon sa ikapitong araw. Pero ang pinakamahalaga doon, yun yung pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus na diwang ng bawat isa sa atin sapagkat sinasabay dito, pastor, walang kabuluhan pala lahat ng mga hmm. mga nandito sa lupa. Kahit yung pagpunta ng uh, Panginoong Yesus dito sa lupa, ay walang kabuluhan. Kahit yung kanyang Pero kamatayan. Pero lilinawin natin, siya pastor, kamatay. na hmm. yung muling pagkabuhay ng ating Panginoon sa araw ng linggo ay hindi kahalili o pinapalitan yung Sabbath, o winawalang bahala, oh, oh. o inaabrogate yung Sabbath. Nawaswas na. -was -was na. Ay, hindi oh, hindi oh. yun po ang aral. Ang aral ay tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoon, yun ang laman. Hmm. Hindi po ibig sabihin, pinalta na yung Sabbath. Oh, kasi, Sana maging malinaw po yun oh, sa ating mga taga-subaybay. Oh, kasi yung unang araw na pagkabuhay ni Jesus ay, yun yung tinatawag dito na baptism naman. Yung oh, pagbibinyang. Gusto. Kaya, mahalagang mahalaga ito, mga kapatid. Maraming salamat sa pagpapaliwanag na ang napakahalaga dito sa pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus ay ipagdiwang natin sa panahong yan sapagkat uh, nabuhay siya upang magkaroon tayo ng pag-asa ng kaligtasan. Uh, pupunta na tayo sa pangalawa. Pastor, yung uh, Jesus' resurrection offers equal opportunity. Kung anong ibig sabihin nito, Pastor uh, Bong? Yan, Pastor. Mm -hmm. Gusto ko basahin muna ang uh, sulat ni Ellen White po, no. Galing po sa Desire of Ages, uh, page uh, 788. Ito po ang sabi mga kapatid. The women who had stood by the cross of Christ waited and watched for the hours of the Sabbath to pass. On the first day of the week, Very early they made their way to the tomb, mm -hmm. taking with them precious spices to anoint the Savior's body. They did not think about his rising from the dead. Mm -hmm. The sun of their hope had set, and night had settled down on their hearts. As they walked, they counted Christ's works of mercy and his words of comfort. but they remembered not his words. I will see you again. No, oh. no, mga kapatid no na ng ating panginoon ay nagsabi na siya ay mabubuhay na muli. Pero ito ay nakalimutan na agad no ng mga mga tao. Now, etong point po natin dito, yung Jesus resurrection offers equal opportunity. Ay kung titingnan po natin, ay merong uh, tatlong point na gusto ko pong dalhin dito sa inyo. Una, ay kahit pa na uh, meron silang pananampalataya, ay hindi pa rin maalis na meron pa rin doubt no? Hmm. doon sa, sa nangyari po dito. Magdududa. No? Nagdududa. Now, maaari, mo bang basahin pa, sir, yung Mark uh, 16:9 to 13. Nang siyang ay magbangon ng unang araw ng linggo, ay una siyang nagpakita kay Maria Magdalena na mula sa kanya ay pitong demonyo ang pinalayas niya. Siya ay lumabas at ibinalita sa mga naging kasama ni Jesus samantalang sila'y nagluluksa at tumatangis. Ngunit nang kanilang mabalitaan, na siya'y buhay at nakita ni Magdalena ay ayaw nilang maniwala. Kaya yeah po mga kapatid, no? Now, malinaw na malinaw dito, pinabanggit na ang unang pumunta doon sa tomb ay si Mary Magdalene. Siya po yung babae na inalihan ng pitong demonyo na uh, pinagaling ng ating Panginoon. Oh. No? At siya po, kung titingnan po natin yung mga pangyayari doon, ay pumunta siya doon sa disipulo at hindi po siya naniwala. Hindi po sila naniwala, mga kapatid. No, may mga struggle po tayo na sa buhay natin, katulad rin ng mga disipulo, hmm. na nakakarinig tayo ng mga pabalita na hindi agad tayo naniniwala. No? Hindi po nila naalala na sinabi ng ating Panginoon na siya ay mabubuhay na muli. No? Na kahit po sila ay kasama ng ating Panginoon for three years, mga kapatid, na nakita nila ang ating Panginoon nagpapagaling, nakita nila ang ating Panginoon ay nagbuhay pa ng patay, nagpapalis ng mga demonyo, ay hindi pa rin sila agad-agad naniwala no nakakalungkot po mga kapatid na merong doubt pa rin minsan sa dinabi namin ng nakita nating mga mirakulo sa buhay natin minsan ay um, nagkakaroon pa rin ng doubt tayo sa ating pong buhay no Napaka importante po na maalala ito na kailangan natin ng pananampalataya Nabagaman baga yung mga tao sa paligid natin, nagda-doubt po sila, tayo pa rin mga kapatid, ay kailangan ay manampalataya sa ating Panginoon. Now, yung pangalawa po, yung role ng um, testimony. Now, nung unang panahon, ang mga babae po actually, ay hindi po yan nilalagay o pinapakinggan. Dahil nung unang panahon, ay talagang male-dominated ang lugar ng ating Panginoon. pag uh, babae ang nagsalita, Usually, yung mga lalaki, hindi po sila nakikinig. No? Siguro, isa sa mga dahilan po ito, mga kapatid, si Mary Magdalene, ay isang babae, ay hindi nakinig yung mga tao. Pero alam niyo po, mga kapatid, napakabuti ng ating Panginoon na binigyan niya ng uh, pagkakataon. Itong si Mary na magkaroon ng ng opportunity rin naman na maging part na maging part ng pagbibigay ng mabuting balita. At itong mabuting balita na to ay yung pagpagbangon ng ating Panginoon sa patay. Kaya nga napaka ni mga kapatid na maalala natin. na bagaman na nag-initiate si si Mary Magdalene na sinabi niya na ang ating Panginoon ay nabuhay. Yung mga tao hindi po sila nakinig. Mm -hmm. Ay nagpatuloy pa rin ng etong si Mary Magdalene na sabihin sa mga tao kung ano talaga yung mensahe na kanya pong narinig. Kaya nga po mga kapatid, kapag tayo ay nakakabasa sa banal na kasulatan, kapag tayo ay nag-aral ng mga mabubuting balita sa banal na kasulatan, huwag ho natin itong bitawan. Because tayo po mga kapatid ay patuloy na maging matyaga, na tayo po ay magbigay ng mensahe sa mga taong nasa panigid po natin sapagkat tayo po ay binigyan ng pagkakataon ng ating Panginoon, ng oportunidad upang tayo ay magbigay ng pabalita ng ating Panginoon. At yung pangatlo, mga kapatid, no, kailangan din natin na tayo po ay maging persistent hmm. sa pagbibigay ng pabalita sa mga taong ating pong nakakasalamuha na bagaman hindi po agad nakinig yung mga disipulo, mga <laughs> ito po ay nakakalungkot no? na kasama nila si Mary at kasama nila ang ating Panginoon na parang nakalimutan lang nila na nagsabi ang ating Panginoon na siya ay mabubuhay pumuli. Itong si Mary po ay hindi tumigil sa kanyang testimony. No? Hindi po siya uh, napahinto, kundi siya po ay patuloy na nag-share na sinabi niyang basta na narinig ko, basta nakita ko na ating Panginoon ay wala na doon so po ay nabuhay na maguli. Now, yung testimony na to ay kailangan rin natin sa ating pong buhay, no, mga kapatid. Na bagaman na marami ang naririnig natin iba't ibang mga pabalita, we should be persistent. Dahil binigyan tayo ng ating Panginoon ng mensahe, tayo ba niligtas ng ating Panginoon, tayo ngayon, mga kapatid, ang bibig ng ating Panginoon para mag-share ng gospel. Huwag po natin kalimutan yan, mga kapatid, na tayo ay hindi lang basta inuutusan ng ating Panginoon. Hindi po yun, no? dahil wala siyang magawa, dapat lang tayo bigyan ng uh, lang tayo. Hindi po, mga kapatid. Ito po ay binigay na responsibility sa atin na ating Panginoon dahil gusto niya na maranasan po natin yung kaligayahan ng pag-share ng mabuting balita. Di ba po, kapag kayo ay nakakarinig ng mga mabuting balita, lalong-lalo na yung may mananalo, yung graduate ng uh, siya ay uh, mataas ang kanyang marka, cum laude. di ba po, pag-share natutuwa kayo. At ganun din. Kapag-share natin ang mabuting balita, uh, meron tayong kaligayahan na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya napaka-importante po mga kapatid, dito sa lesson natin, doon sa second point, yung resurrection na ating Panginoon, binibigyan tayo ng equal opportunity. Kayo man ay lalaki, kayo man ang babae, bata man kayo, matanda man kayo, equal opportunity na tayo ay binigyan ng pagkakataon upang mag-share ng gospel, maranasan natin yung kaligayahan ng pagbibigay ng pabalita sa mga taong nasa kadiliman. Wow, maraming salamat. Napakaganda. Ano po? Hindi lang yung unang Punto na maganda na yung pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus ay nagbibigay sa atin ng kaligayahan na may pag-asa na tayo ng kaligtasan. Kundi yung sinabi mo, mm -hmm. equal opportunity. Pantay-pantay yung pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus na ibinibigay sa atin na magkaroon tayo ng pag-asa ng kaligtasan. Kasi nung unang, unang, unang panalaman na nabasa ko, mm -hmm. babae ang unang nagpakita mm -hmm. ng ating Panginoong mm -hmm. Yesus, e eh, mababang klaseng mga witnesses sa mga yan, testigo. Noong mm -hmm. eh, unang panahon. Noong unang oh. panahon, mababa ang tingin nila sa mga taong yun. Lalo-lalo na, e eh, mababaglipad sa mga magdala na magdala. Yung mga kanta. Pero napakaganda nito, sinasabi na yung pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus ibinibigay para sa atin na pantay-pantay mm -hmm. ang bawat mm -hmm. isa. Na walang pinipili ang kanyang kaligtasan dahil siya ay nabuhay na maguli. Ano po, Pastor? At kung papansin ninyo, Pastor, yung tala ng Marcos, uh, tama po yung pagkasabi ni Pastor Bong eh, that it gives equal opportunity. Someone mm. who is considered outcast can someone who is considered a sinner pero doon sa huling bahagi hmm. siya yung merong prime mm -hmm. Mm -hmm. role or siya oh. yung bida doon mm. sa scene na ito eh oh. kasi siya yung makasalanan siya yung patoto tigang ayong oh. yung, yung mm -hmm. uh, Mabab kalapating mababang lipad mababang tingin uh, uh. ang tingin ng society sa kanya ay it's it's really low low a base siya pero tingnan natin mga kapatid yung panginoon yung nasa sukdulan ng kasalanan, pwede niyang itaas mm -hmm. sa isang kalalagyan na merong kang kalalagyan sa ating Panginoon. So, it's it's an equal opportunity, hindi lamang sa mga lalaki, hindi lamang sa mga bata, kasi may sins dito na nakita natin na nagbigay ng pagkakataon ng Panginoon sa mga bata, mm -hmm. hindi lamang sa mga distressed, sa may mga sakit dito pinakita naman ng Panginoon yung someone na na katulad ng babae pero meron siyang important role. Mm -hmm. Mm -hmm. Isang mahalagang aral to pastor na uh, dapat maging fair din tayo. Dapat ang pangangaral din natin hindi tayo namimili. Mm -hmm. It ini, inihahayag natin sa lahat pastor at ang mga mga ngaral ay walang pinipili din bata, lala sabi mo bata, matanda lahat ay tayo ay pwede at may oportunidad na magsaksi. Mhm. Mm ng karanasan natin sa ating Panginoong Jesus. Mm -hmm. Hindi hindi lang ang mga pastor. Hindi lang mga elder ng iglesia. Kundi lahat ang, ang bawat isa sa atin. Ang isang maganda doon pastor kasi they were hopeless eh kasi patay na yung Panginoon. Mm. Akala nila katapusan na. Uh, they were they were not thinking that Jesus would be resurrected. Ito po yung yung ending ng kapitulo 16 or ng Book of Mark that ushers a mm. a blast ika nga. Kung baga hindi mo inaasahan na muling mabubuhay ang ating Panginoon, mm. pero doon sa kapitulo 16 yung tala kung tayo po halimbawa yung mga unang mga alagad ng ating panginoon it was a blast mm -hmm. Mm -hmm. na makita natin harapan ngayon ng panginoon na nagpakita 'di ba yun ay isang it's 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 something to be proud of it's, it's, it's something na, na, na parang ano po siya na kakaiba mm -hmm. ika nga ah mmm besar ang point kasi ang ina ang maganda rin dito merong saying sa isang proverb ang sinasabi niya even a grain of rice mm -hmm. can tip the scale. So, mm -hmm. ibig sabihin, ah, kung naalala nyo yung movie na Mulan, eh, di ba? Uh, uh, alam natin yun eh. Ah, may <laughs> cartoons pa na manood ng anak ko yun eh. Kung wala si Mulan doon, hindi sila nanalo sa gera. Uh -huh. Di ba? Eh, so, pinaka kung pinaka maliit. Pinaka, babae pati eh, siya. Mm. <laughs> no. So, wag, wag mong sabihin, wag niyo pong sabihin mga kapatid, mga, maliit ka lang. Huwag mo sabihin, babae ka lang. Huwag mo sabihin na wala kang talento. Huwag mo sabihin uh -huh. na ikaw ay walang magagawa. Dahil sa kapangyarihan ng Panginoon, maaring meron kang magawa. Amen. Kaya napaka po yung binabanggit po dito. Eh. Equal opportunity po mga kapatid. Eh. Kapag itinalaga lang natin yung sarili natin sa ating Panginoon, ay makakagawa tayo ng mga mirakulo. Hindi dahil sa malakas tayo, kundi dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya nga, dagdag natin doon, kung maalala mo, yung si Maria, di ba, siya ang nagbigay ng gift ng alabaster box. Mm -hmm. oh, tapos uh, inanod niya si Jesus sa kanyang ulo. Eh, sabi ni Jesus, uh, pitinaas niya, minijet niya yung lesson natin. Tapos katapos yung... siya na naman ang unang nagpakita ng ating mm -hmm. Panginoong Jesus siya? dahil masipag siya. Yeah. Siya yung sila yung unang pumunta na nakaisip na pumunta roon sa mm -hmm. libingan ng ating Yesus. Yung, yung literary structure mm -hmm. niya pastor, it's like reversal po she. Mm -hmm. Yung taong ang tingin ng society ng society ay gayon na lamang pero doon sa huli binaliktad ng Panginoon. Mm -hmm. So I think mahalagang aral to sa sa lahat sa atin. Uh, napakaganda po nung point na binahagi ni pastor Bong sa atin. Mm -hmm patuloy nating talagang dapat basahin ang salita ng Diyos eh. Kasi every now and then, we see grains of truth coming mm -hmm. out na una, nabasa na natin, pero parang hindi natin napansin. Pero kung babalikan basahin natin po, makikita natin ang mas mahalaga at magagandang punto mula sa salita ng Diyos. Mm -hmm. Kaya maraming salamat, purihin ng ating Panginoon Diyos. Ang mga taong hinuuna nila na iniisip ang ating Panginoong Yesus ay nagpapakita ng magandang halimbawa na sabi ng Panginoong Yesus ay siyaan nyo siya sapagkat lahat ng proclamation ng pagsasaksi ng uh, everlasting gospel ay maisasama siya, ang babaeng hmm. ito, sapagkat uh, uh, siya ay gumawa ng magandang paraan. Kaya ang bawat isa sa atin, huwag nating maliitin, kundi tayo lahat ay pantay-pantay na gagamitin ng Panginoong Hesus hmm. ng pagbabalita ng kaligtasan at tayo rin ay walang pinipili kundi lahat tayo ay merong pag-asa katiyakan ng kaligtasan sa Him, pagkat si Hesus ay nabuhay na maguli. Pupunta na tayo sa pangatlong punto, kaibigan. Uh, the resurrection of Jesus offers power to preach. Paliwanag ito ni Pastor Ian. Anong Maraming sabi, salamat, Pastor uh, Or Kung titignan po natin mga kapatid yung structure ng Kapitulo 16 ng Marcos, yung pong ilang mga Biblia, magugulat po siguro kayo dahil pag binasa nyo po hanggang verse 1 hanggang verse 8, ang sabi po yung susunod na talata ang nakasulat doon uh, from verse 9 hanggang sa huling bahagi ng uh, Marcos, uh, 16, this is not found in earlier manuscripts. So, ibig sabihin, parang natapos na yung Marcos 16 doon sa versikulo 8. Pakibasa nga po yung verse 8, Pastor. At sila'y nagsilabas at nagsitakas mula sa libingan sapagkat sila'y sinidlan ng sindak at pagkamangha at wala silang sinabi kaninuman sapagkat sila'y natakot. Tingnan niyo po dito. Uh, natakot yung mga kababaihan, hindi nila alam ang gagawain, wala ang Panginoon, parang ano ngayon? Parang open-ended siya, uh, natapos ba? Pero yung verse 9 at hanggang 20 po, ito po ngayon ay... Uh, A longer version na makikita sa mga ilang manuscripts po mga kapatid na nasulat din naman pero na hindi kasing tanda nung ilang manuscripts na wala nung verse 9 to 20. Pero ang mahalaga po dito mga kapatid, kung hihimayin po natin yung versikulo 9 hanggang 20, meron pong mga ilang puntos dito, I think there are nine points, mga kapatid, na yung nine points na yon ay makikita din natin sa ilang Gospels at sa kabuuan ng Bagong Tipan. Tingnan po natin, yung verse 9 to 11, Jesus appeared first to Mary Magdalene. Hmm. Ito ay hindi lamang dito nasulat, kundi nasulat din sa Lucas, at sa aklat ni Juan. Hmm. Yung sunod na yugto, mga kapatid, 12 to 13, Jesus appeared sa dalawang tao doon sa mga taong dumalaw sa libingan. Ito ay makikita rin, hindi lamang dito sa talang ito, kundi gayon din ito ay masusumpungan sa Lukas Kapitulo 24. Kung titingnan pa rin natin patuloy mga kapatid, yung verse 14, Jesus appeared to the 11. Ito ay sa Lucas at Juan makikita rin. Yung versikulo 15, Jesus gives the great commission or commissions His disciples. Ito naman ay makikita din natin sa Mateo 289 9 hanggang 20. Yung 16 ng Marcos Kapitulo 16 talks about believers who are saved and unbelievers condemned. Ito ay makikita sa kabuuan ng mensahe ng bagong tipan at yung 17 mga kapatid, the casting out of demons and the speaking of tongues ay mga ginawa din naman na nakatala sa Biblia. Ang versikulo 18, Believers can pick up snakes and heal the sick ito'y malinaw na makikita sa mga gawa versikulo 1 hanggang 10 ng kapitulo 28 ng gawa. Yung verse 19, mga kapatid, ng Mark 16, Jesus ascends to the right hand of God. Malinaw ito na nakita sa mga gawa. Ito ay nakikita rin natin sa Epeso Kapitulo mm -hmm. 1, 20 at 21, yung huling tala ng longer ending or mas elaborate ending of Mark, which is verse 20, the apostles preach and signs follows. Mm -hmm. Ano po ang makikita natin dito mga kapatid? Mapapansin natin mga kapatid, yung isang mahalagang bagay dito sa kapitulo uh, this 16, yung longer version. Ito po ay, kung gagamitin ko po ang isang word, ay ito po ay missional. Ano kung ibig sabihin uh, na missional siya? Ang ibig sabihin po, yung kapitulo na ito ay naglalahad ng paglaganap ngayon, pangangaral, at pagdadala ng mabuting balita sa lubhang karamihan. Kasi nga, makikita natin dito na ang mensahe ngayon ay dinala ngayon at ito ngayon yung naganap pagkatapos ng pagpapakita ng ating Panginoon sa mga babaeng nagsidalaw sa Kanya. Tingnan po natin uh, ang versikulo 15 ng Kapitulo 16 ng Marcos. Pastor? At sinabi niya sa kanila, Umayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ibanghelyo sa lahat ng nilikha. Patuloy, yung tala nagsabi ngayon, Whosoever believes will be saved and whoever does not believe will not be condemned. Mm -hmm. So ito kayo na naglalahad noong missional concept, noong pangangaral. Kasi makikita natin dito yung aspeto ng faith ng mga tao. Bakit? Balik po natin sa 11 halimbawa. Uh, verse 11, Pastor. Ngunit ng kanilang mabalitaan na siya'y buhay at nakita ni Magdalena ay ayaw nilang maniwala. Pagkatapos ng mga ito ay nagpakita siya sa ibang anyo sa dalawa sa kanila noong sila'y naglalakad patungo sa bukid. At sila'y bumalik at ipinag Bigay alam ito sa mga iba, ngunit hindi rin sila naniwala. So, mapapansin ninyo mga kapatid, yung missional factor dito, nangaral sila, nagbahagi, pero may mga taong ayaw tumugon, ayaw maniwala. Hmm. Kung papansin ninyo, patuloy na ginawa pa rin ito ng ating Panginoon. Yung pagmemensahe. Hmm. Uh, tingnan nyo po yung verse 14. At pagkatapos siya'y nagpakita sa labing isa, samantalang sila'y nakaupo sa pagkainan, sila'y kanyang pinagsabihan dahil sa kawalan nila ng pananampalataya at katigasan ng puso, sapagkat hindi nila pinaniwalaan ang mga nakakita sa kanya pagkatapos niya'y muling mabuhay. Pansin ninyo mga kapatid, ang Jesus, ang ating Panginoon, Jesus here, plays a role of rebuking His disciples because the disciples were not responsive. Hindi na sila tumutugod kahit doon sa taong uh, eyewitness. Ika nga. So ito yung isang mahalagang panawagan sa atin, mga kapatid, oh. na tayo'y makibahagi. Yung ating pananampalataya ay hindi pwedeng atin lamang. Ito ay dapat ipangaral. Kaya nga, ang makikita natin dito, mga kapatid, yung verse 19, Pastor, paki-basa po. Kaya't ang Panginoong Yesus nga, pagkatapos na siya ay magsalita sa kanila, ay inayakyat sa langit at lumukluk sa kanan ng Diyos. So ito na po yung nangyari ngayon. Noong uh, muli na buhay, umakyat ngayon ang ating Panginoon sa langit. Yung verse 20, ito po ngayon yung isang powerful way of also ending Mark chapter 16. At humayo sila at nangaral sa lahat ng dako habang gumagawang kasama nila ang Panginoon at pinatutuhanan ang salita sa pamagitan ng mga tandang kalakip nito. Napakaganda mga kapatid. Ang sabi po ng tala, basahin ko po muli sa wikang Ingles, Then the disciples went out and preach everywhere. Pagkatapos nilang naranasan ang paalala ng Panginoon, tumugon sila at sila'y nangaral, humayo sila at nangaral sa lahat ng dako. And the Lord worked with them and confirmed His word by the signs that accompanied it. Hmm. Mga kapatid, nawa ang utos ng Diyos sa versikulo 15, Go into all the world and preach the good news to all creation, ay maganap sa atin, maging katuparan sa atin ang Marcos 16, 15 at 20, na tayo'y hahayo ngayon. Dala ang mabuting balita, dala ang kwento tungkol sa buhay ni Jesus, at sa mga buhay na Kanyang uh, na-touch ika nga. Hmm. Katulad ng buhay natin, na tayo ngayon sa kasalukuyan ay maging buhay na saksi. That means, Pastor Orbe, Pastor Bong, hmm. na tayo ngayon has this missional understanding in the last days that we will bring the good news of salvation to others. Wow, oh, Yun. Napakaganda, kapatid at kaibigan. Lalo na po ay naintindihan natin na maigi at lumalim ang ating kaalaman patungkol dito. Sapagkat sa una palang punto na ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Yesus ay nagbibigay sa atin ng uh, saya, selebrasyon na meron na tayong pag-asa ng kaligtasan at uh, iuwi tayo ng Panginoong Yesus sa langit na bayan. At ang pangalawa ay lahat ay pantay-pantay na walang pinipili ang Ibanghelyo na ang kanyang pagkabuhay na maguli ay ang kaligtasan ay para sa lahat. Gagamitin tayo ng Panginoong Yesus. Walang maliit, walang malaki, walang anong estadong buhay ay pwede. At uh, kalakip lahat nito. Pero hindi nagtatapos doon pala. Kailangan pala ay maranasan mo. Dahil binigyan ka ng kapangyarihan, ng karanasan ng Panginoong Yesus na mabuhay sa kanya na ipag, uh, ipangaral pala ito. Magsaksi ka kaya sabi mo dapat ito'y maging misyonal kung Tama merong pa, kang sir. totoong karanasan sa Panginoon ay eh, hindi mo ma kayang sariliin yung uh, ibahagi ng uh, karanasan sa ating Panginoong Yesus. para mag alam mo kapatid kung ang mga naunang nakakita nakapagsaksi na naging alagad ng ating Panginoong Yesus ay hindi nila tinupad ito na sinabi ng Panginoon na humayo at ipangaral. Eh sa kanila lang ito. Hindi nakarating dito sa atin ito. Eh mabuti naman ito'y ginawa nila. Kaya sila nagiging tunay na alagad. Kaya ang tunay na alagad ng Panginoong Yesus ay gumagawa ng pangangaral. Tama, Pastor. Oo. Kaya nga't kumapapansin ninyo na itong week na ito is the 150 years uh, celebration of continuing the legacy Oo, of the mission spirit of the Church. Kasi noong... 1874 po, unang pinadala ang first missionary ng Adventist Church na si J.N. Andrews upang magdala ng pabulita sa labas po ng uh, United States Oo. sa Europa. Ito ngayon ay lumawak, nakaabot hmm. din dito sa atin. Ito ngayon ay panawagan na tayo magpatuloy sa gawaing misyoneryo at hmm. sa gawaing pagdadala ng mabuting balita hmm. kaya nga itoy napakagandang uh, panawagan itong hmm. uh, aral po ng lesson 13 ng ating Sabbath School quarterly sa week na ito. Mhm. Mm eh pa, sir, yung ano preaching kasi ang binabanggit dito, ito preach eh oh. teach eh. Hmm. Uh, siguro uh, pag inintindi natin yung preaching, parang iniisip natin sa ano lang la, sa ano lang yan sa pulpito you no know? ang inisip lang natin <coughs> na yung preaching mga kapatid ay yung mga pastor lang nagpe-preach o yung mga teacher lang nagtuturo pag binanggit po dito kasi sa preaching hindi lang po ito naka-sentro sa <coughs> yung preaching na, na ka sa pulpito mm. Ang exhortation po isang isang preaching po 'yan. Mm -hmm. Yung storytelling, at yung narrative, at saka yung witnessing, <coughs> ito po ay kind of preaching din mga kapatid. Kaya wag po natin sabihin na yung preaching ay para lang ito sa mga pastor. Yung preaching ay para lang sa mga deacon o sa elder. Kundi ang preaching po ay para sa lahat. Bakit po? Tinanggap natin si Kristo bilang personal na tagpaglitas. Hmm. And we have a story to tell. To tell no? yung kung pa paano natin tinanggap si Kristo kung pa paano tayo binago ng ating Panginoon so si Kristo ito po ay binigay sa ating responsibility ng ating Panginoon na i-preach ito ibig sabihin i-share po natin yung story ng ating Panginoon i-share natin yung kaligtasan natin i-share natin yung ating experiences Amen. at i-share po natin mga kapatid 'yung pagpapala na nagbigay sa atin ng ating Panginoon lalong-lalo na po mga kapatid 'yung mga mirakulo mm. na ating natanggap sa kapangyarihan ng ating mm, Panginoon. Mm. So pag sinabi pong preach mga kapatid, 'wag lang nating ito sa pastor na nagsasalita. Kundi we are preacher. Sinasabi po natin 'yung ating pong testimony. 'yung buhay natin mm -hmm. Pastor Orby, Pastor Bong mm -hmm. is a is a message mm -hmm. it's actually mm -hmm. preaching already mm -hmm. kung tayo ay namumuhay ng kaayon ng salita ng Diyos mm -hmm. so ito ay isang ngayong panawagan sa atin sa bawat isa sa atin na tayo ay mamuhay na ayon sa aral ng salita ng Diyos dahil ang ating buhay kung tayo namumuhay ayon sa aral ng Diyos naniniwala tayo mm -hmm. sa kanyang pagliligtas e eh, ito ngayon ay buhay na saksi mm -hmm. Sa iba, mm. ito'y isang uri ng pangangaral din naman sa kanila. Mm. At maraming tao ang matatatch, mm. maaabot ng ating maayos, tapat, at pinagpalang pamumuhay na may takot sa Diyos. Mm. Napakasarap ang mabuhay ng, sa salita ng ating Panginoong Diyos. Ngunit mas masarap at mas matibay ka kung iyong ipangaral o magiging saksi ka ng kaligtasan ng ating Panginoong Hesus kaya may, may mayroong ang awit na read your bible pray every day pero dagdagan natin 'yon pastor Bong mm -hmm. read your bible pray every day witness every day and you mm -hmm. go grow mm -hmm. and glow yun. <laughs> read your bible pray every day witness every day and you go Grow, glow, glow, yun yung kanta. Uh, humayo ka upang ikaw ay lumago, lumiwanag dyan sa iyong kinalalagyan Amen. at magkaroon ka ng kapangyarihan para ipabalita at maging saksi ka sa kaligtasan ng ating Panginoong Diyos. At uh, tayo po ay magtatapos na. Maraming salamat, Pastor Ian. Mm -hmm. Salamat sa din po. Sa iyong kagandahang loob at... Uh, Wisdom na ipinagkaloob sa iyo ng ating Panginoong Diyos. Ganon din, Pastor Bong, mm -hmm. dahil pahuli na tayo, maraming salamat at uh, patuloy kayong pagpapalain ng ating Panginoong Yesus sa iyong paglalakbay uh, bilang Kristiyano at paglilingkod na patuloy maging mm -hmm. saksit gagamitin ng ating Panginoong Yesus na may kapangirihan na ipabalita ang kanyang everlasting gospel o walang hanggang kaligtasan at ibanghelyo. Kaya maraming salamat, kaibigan, sa patuloy mong Pagsusubaybay bye sa programang ito oras ng pag-aaral at uh, sa ating pagtatapos at uh, mapapakinggan makakarinig po tayo ng isang awitin pagkatapos ay huling panalangin na ibigay natin si kay Pastor Ian pagkatapos ng isang awitin Music po tayo abang banal dios na makapangyarihan sa lahat salamat po sa isang buong trimestre ng mag-aaral ng salita ng dios lalo na po ng aklat ng marcos hmm. salamat po sa linggong ito na pinagbigyan nyo kami ng pagkakataon na muling imayin at uh, pangunahan ang pag-aaral ng Kapitulo 16 ng marcos Tunay Panginoon na ang mensahe ng Ibanghelyo ay hindi lamang tungkol sa isang Panginoon, isang Manunubos na nabayubay sa krus, kundi ito ay tungkol sa isang Diyos na nabayubay sa krus at muling nabuhay na munguli. Hmm. Ibig sabihin na may pag-asa, bagamat may kamatayan, merong pagliligtas, bagamat, may kasalanan. Hmm. Kaya nga't ang aming buhay ngayon ay sa aming Panginoong Yesus. Hmm. Salamat sa pagliligtas nyo sa bawat isa sa amin. Salamat din dahil ang aming pananampalataya ay isang pananampalataya hindi lamang sa isang patay, kundi sa isang Panginoon na nasa langit. At bilang isang saserdote ngayon sa sanktuaryo sa langit, ang aming pangangaral ay isang pangaral na may kapangyarihan dahil ang aming Panginoong Hesus ay may kapangyarihan mula sa inyo na nagmumula sa uh, aral ng Biblia na siya mismo ay muling nabuhay namang muli. Hmm. Kaya nga't may kapangyarihan ang pangaral na ito. Tulungan po kami, Panginoon, na mam mamuhay ng may katapatan. Salamat po na dininig ang aming panalangin ito sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. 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 Kaibigan, patuloy kang susubaybay sa ating programang Oras ng Pag-aaral. Ang ating Panginoong Diyos ay patuloy na nagmamahal sa iyo. Maraming salamat po. Thank you.